Daddy, sana po makauwi ka na. Nakasuwi ka na namin. May pangako po kasi ako sa anak ko na may bigyan ko po sila ng magandang buhay. For this, you. Not you need work, you go outside. I tell you before. Pinapalayas na po kami ng boss namin. Wala po kaming kapera-pera. Mag-performance na po kaming walang sahod. Ako po si Lorimer Rudy. I tell you before. Dito na po kami. Listen, you have only one. Tulungan nyo kami. Hindi yung puro ganyan na lang ginagawa nila sa kapwa Pilipino. Sana po matulungan nyo kami dito. Kahit anong tulong po tatanggapin namin kung pwede po. Total lockdown na po dito sa Saudi. May pilit pa po kami pinapapasok ng amo namin kasi hindi po sila tumutupad sa sa batas ng Saudi. Pinagtatrabaho pa po nila kami ng sobrang init. Pinag-construction po nila kami ng 2 buwan. Nagreklamo po kami, hindi po kasi naayon sa kontrata namin. Wala na po kami nagawa. Hindi po kami makaalis kasi total lockdown. Hindi rin din po kami pwede bumalik dito sa agency. So, ginawa na lang po namin yung trabaho namin hanggang sa hindi po kami sinahuran. Hanggang sa hanggang ngayon, lagi nyo lang po kami sinasabi na may sahod na inshallah bukra-bukra. Pumapasok kami, walang service, mainit. Pag-uwi po namin, wala po kami makain. I-recycle po siya namin para lang po makaraos kami sa araw-araw. Nagpupulot-pulot ng mga makakain. Tuwing hapon po, lumalabas po kami ng bakala, naghahanap po kami ng nag-aabang po kami ng mga Pilipino. Nangihingi po kami ng 10 real, 20 real. Kabayan, maraming salamat po. Naaawa na rin kami sa pamilya namin sa Pilipinas kasi nag-chat na rin sila na tumatawag na wala na rin sila makain. Daddy, sana po makauwi ka na. Nakasuwi ka na namin. May pangako po kasi ako sa anak ko na may bigyan ko po sila ng magandang buhay. Kaya laban lang po. Listen, you have only one. Bless na po kami. Two. Ito po. About the bank. Yeah, the first. Yeah. You come work, you go outside. Not work. Down. I ask them for down. For you? Yes, sir. Down. Nagkaisa po kami na wag na muna pumasok hanggat walang sahod kasi parang nagkakalokohan na po kasi. Para po kaming aso na pinalayas dun sa tinitirhan namin. Ano po, matulungan niyo po kami. Wala po kaming kapera-pera. Po. Tawagan mo kayo yung Philippines Embassy. Try mo, baka bigyan tayo ng sasakyan. Yeah, please. Because I don't have money, mapi salary. But I need card. I'd go to Samasco company. Nag-live na po ako at humingi po ako ng tulong sa mga kagrupo na kapwa OFW at nanawagan po ako na i-share yung video namin. Sabi po nung asawa ko sa Pilipinas, hihingi daw po siya ng tulong dyan sa Pilipinas. Nung pumunta po ako sa OWA, nag-file lang po ako ng kaso doon sa employer nila doon sa Riyadh. Kasi hindi pa ako nakakapunta sa sa agency nila sa dito sa Manila. Sila na lang daw po yung kukunin. Buti na lang po may mga kababayan po tayo na may tumulong sa amin ng magandang loob na
magbigay ng pamasahe namin. Dito na po kami natuloy sa agency ng Simasco, pero ganito po yung kalagayan namin. Ang concern lang po namin, makalipat kami ng accommodation or makauwi po iba po sa amin. Kasi nanganganib po kami na magkaroon po kami ng corona dito. Ililibing sa Saudi Arabia ang mga overseas Filipino worker na namatay doon dahil sa COVID-19. Ayon yan kay Presidential Spokesman Secretary Harry Roque. Not you need work? You go outside. Pre, patulong ako, pa-share na lang. Pinapalayas na po kami ng boss na. Tapos namin mag-work dito, mababas po sila ng Kalas, I back to Simasco. Pag nasa police station na po kami, that day po din po, interview ako ng police kung bakit daw kami sumisigaw dun sa video na ginawa namin. Hadik! Sabi ko sa kanya, sir, Hadik, this video is for rescue only. It's okay. Because we don't have money. We don't have money to pay the taxi going to our company. Sabi ko sa company, that's 2 months. Yung mga tao distress, look at their situation. Sabi ko sa kanila, wag ninyo namang ipakulong na ganyan. Sabi niya, hindi lang ipakulong. Kasi gusto lang namin sila hingian ng statement kung bakit ganun nag-video sila sa loob ng facility. Kung sa labas lang sana siyan, sabi niya, wala akong problema. Pero sa loob ng company, sabi ng facility, which is, kung titingnan mo, sabi niya, that's against the law. Yung nasa video at saka yung mga ibang may previous nag-video pa, ang pakiusap ko sa company, isama sila. Ang sabi ng company sa akin, okay, sasama namin sila sa next flight natin. If not next week, then after next week, magkakaroon na ng repatriation ng ating mga kababayan. Kailangan pa rin po lumaban para sa pamilya magpatatag, mapakalakas ng loob. Para hindi panghinaan yung pamilya namin sa Pilipinas, lalaban kami para hindi sila mag-alala. Bigyan naman po kami ng repat paper. Sana po yung mga natitirang kailangan namin makuha, sana po makuha namin. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta sa amin. Hindi po niya kami binitawan. Lagi sige sabi niya sa akin, Daddy, uwi ka na. Kahit wala kang pera, kahit di na tayo bumili ng bahay ng dream natin, basta umuwi ka at makasama namin dito. Okay na daw sila.